So ayun guys, ang tagal nating hindi nag-upload, tagal nating walang video sa channel. So ngayon, dahil nakuha na natin yung motor yan, so nakuha namin to January 22. So ilang days pa lang siya sa amin. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung tinakbo niya. Alright guys, so ito na yun. Ito yung napili naming kulay. So ito nga pala yung Honda Click 125i na special edition. So may mga iba-ibang kulay yan. Yung isa yung white blue, tapos meron din yung gray black, tapos itong I believe yung tawag dito yung matte fiery red or fiery red. Hindi ko sure kung paano yung bigkas doon, pero iba yung kulay niya sa usual na red ng Honda Click na nakikita nyo. So ito matte siya. Ewan ko lang, ang ganda lang ng kulay niya. So mapapansin nyo dito sa bagong version, I believe version 3 to or version 4, yun lang yung hindi ko natanong. Ito pansinin din kasi dun sa mga ibang or mga naunang version, kung anong kulay nitong body niya dito, ito rin yung kulay nitong design na to. Okay, so dahil ilang days pa lang sa amin to, ang tinakbo niya pa lang is nasa 61 kilometers. So ito ginagamit lang namin dito lang sa amin malapit. Di pa siya pwedeng ilayo kasi mahuhuli pa tayo sa mga LTO and HPG, lalo na wala pang binigay na papel. So ganun ngayon, wala pa silang ibibigay na parang temporary permit or temporary, ano ba tawag doon? Papel, yung papel na binibigay usually sa mga kasa pag bumibili ka ng bagong motor. Pwede mo na siyang gamitin dito sa malalapit, hindi ka pwede lumayo, and ayan yung itsura niya. So ngayon, sasabihin ko naman yung mga specifications niya at later yung mga features na nagustuhan ko. So let's go. Alright, yung sa specs naman tayo. So nagdala na ako ng kodigo para di tayo malito. So itong motor na to is 125 cc, 4-stroke, 2-valve, single overhead cam, liquid cooled, ESP siya. Ayan, enhanced smart power na engine nya. So I believe sa mga nakaraang version ganyan din naman ang pinagbago. Tapos yung starting system nya is electric. So electric lang, wala na siyang kickstart. Ayan, makikita nyo wala na siyang kickstart. So since wala na siyang kickstart, dapat lagi nyo monitor yung power ng battery nya. So paano makikita yan? Ito yung button ng select. Pindut-pindutin nyo lang hanggang makita nyo yung voltage or voltmeter nya ito. So ngayon hindi siya nakagana, naka-on lang siya, is 12.4 siya. So pamaya pag gumana yan, so ito kapag gumana to, try natin magiging 14 yan. Ay hindi pala gagana to kasi naka side stand. Mamaya babanggitin ko rin yan. So mamaya na lang. So kapag yan ginana natin yung engine nya, start natin, magiging 14 volts yan. So kapag yan bumaba ng 10 volts, ibig sabihin kailangan ng i-charge yung battery, or kung gusto nyo palitan nyo na. Alright, so next yung brake system niya sa harap. Ito, disc brake na siya, 1-pot caliper. So yung brand ng caliper niya is Tokido. Hindi ako masyadong familiar sa caliper na to pero mukhang maganda naman dahil nung tiranay namin yung motor, maganda naman siya. So combi brake na nga yan. So kapag pinisil mo itong brake niya sa kaliwa,
70% ang likod, tapos bibigyan ka niyan 30% na power ng brake sa harap. So yun yung combi brake. Medyo unusual lang siya sa feeling kasi hindi sanay masyado sa ganung braking system, pero masasanayan nyo rin yan. So sa likod naman, drum brake siya. Ayan, hindi pa siya disc brake. Syempre pag ginawa nilang disc brake yan, mahal na siya nun. Dadagdagan na siya ng presyo. Alright, next, yung tire size naman niya sa harap is 90 by 80. So yung max niya is 14. Tapos tubeless na siya, so hindi basta-basta mapa-flat ang motor, no? So tubeless type ng tires. Sa likod din ganon, tubeless. Siyempre size naman ng gulong niya sa likod is 100 by 80. And yung wheel type is cast wheel. Sa dimensions naman tayo, yung length niya is 1918 mm. Yung width niya is 679 mm. Tapos yung height niya is 1066 mm. Curb weight, magaan lang naman siya. Mukha lang siyang mabigat pero hindi. Bulky lang siya tignan, pero yung weight niya 112 kilograms lang. So sa seat height niya, abot na abot siya ng 5'1 na height. So ako nasa 5'4, 5'5 yata ako. Hindi na ako sure. Sobrang abot na abot naman siya. So hindi ka mahirapan dito. Okay, so yung ground clearance niya mataas din naman, 131 mm yung ground clearance niya. So pwede rin siya sa mga rough road, huwag lang yung sobrang lubakan. Siyempre sa side na yung motor nun. Tapos yung fuel tank capacity niya is 5.5 liters. So malayo na yung mararating ng 5.5 liters na yon. At di ka na rin naman mag-worry na mawawalan ka ng gas kasi mamomonitor mo naman siya. Meron siyang sa gas niya doon sa control panel. Fuel system naman niya is siyempre FI na yan, katulad ng mga naunang versions. Maximum power niya is 8.2 kilowatts at 8,500 RPM. Tapos yung sa torque naman niya is 10.8 Newton meter at 5,000 RPM. So yun, hindi na ako masyadong magpapaka-technical dun sa mga specifications niya. Available naman yung mga ibang specifications niya sa internet. Pwede nyo naman siyang i-search. So fuel consumption niya regarding sa manual at saka sa kasa is nasa 50.3 kilometers per liter. So yun, kung nasa 5.5 liters yung capacity nito, so sobrang layo na ng mararating na motor mo, no? At di ka na rin mangangamba kasi nagkalat na rin yung mga gasoline station. So in every 1 kilometer yata meron na ngayon, depende sa lugar. Alright, so sa mga features naman tayo, makikita nyo two-tone na siya. Sa mga nakaraan na version, kung anong kulay nung dito, yun yung kulay nito, diba? Itong parang letter M na to. So angas na lang yan tignan kasi sa forma ng motor. Sporty look, all LED lights, headlight, tsaka mga signal light, tsaka yung tail light is LED na rin. Sobrang ganda na nun na feature ng Honda 125i Special Edition. Hindi ko alam kung bronze ba to or brown. Itong matte brown ba to? Matte brown siguro tong kulay na to sa mga wheels niya. Wheels tsaka yung grab bar. Yan yung isa sa mga palatandaan na SE yung unit mo kapag ganun yung kulay ng mags tsaka ng grab bar. Tapos full digital meter panel. Siyempre, pinakita ko na kanina. Ito siya. Diba? Ang ganda, diba? So, yun yung itsura ng digital panel niya. Sobrang angas na rin din ng view mo dito. Maganda na rin. Ayan. Visible naman siya kahit na may araw or direct yung araw. Visible naman siya. Yun yung kagandahan dyan sa digital meter panel niya. So ayan, so next natin yung feature na shutter key. Ito na siyang shutter lock. So para ma-lock mo siya, ma-lock mo tong manubela niya is
kailangan iluko mo siya sa kaliwa. Yan. Para mailak mo siya. So para mailak mo siya, kailangan naka-off siya, tapos push, and then turn counterclockwise. Yan. Tapos pwede mo na siyang mahugot. Pag hinugot mo na yan, matik na siyang maglalak. Ayan o, nakasara na siya. So para mabuksan mo ulit yan, ito lang yung gagamitin mo. Ito. Turn mo lang siya clockwise at mag-open na siya. Yun o. Pwede mo ulit ilagay yung susi mo. Diba? Ayos. Okay. So kapag naman i-unlock mo yung manubela niya, ganun din, push and then clockwise. Okay. So para ma-access mo yung 18 liters compartment niya is tatapat mo lang siya sa seat. You know, seat. Tapos pindutin mo lang to. Yun. So bubukas na yan. Ito yung compartment niya. Sobrang laki na din. Siguro kasya dito yung half face na helmet. Hindi ko pa na-try yung full face na helmet kung kasya dyan. Pero yung half face, kasyang kasya dyan. Ayan o. Sobrang laki din. Marami ka na rin malalagay dyan. Ayan o. Tapos dito, may sinama silang tools. Ayan o. Dalawa lang naman yung sinama nilang tools. Ito. Ewan ko na tawag dyan. Tapos isang parang screwdriver. Ayan. Okay. So nung nakuha namin yan, meron na siyang freebies na yun, yung tools na dalawa, tapos helmet na half face. Kaso yung helmet di ko kasya, so sa mother ko siya mapupunta. Half face helmet siya na kulay gray, maangas din. Pipicturean ko na lang siya, lagay ko na lang dito yung itsura ng helmet. So yung helmet na yun, sa Guanson lang yun. Doon namin nakuha to, Guanson, dito sa Concepcion Tarlac. So napakadali lang kumuha sa kanila, basta complete yung requirements mo. Makukuha mo rin siya within the day. At syempre kung yung kulay ng motor na gusto mo is nandun na agad, eh di na nila kailangan magtingin sa ibang dealership or sa ibang Guanson dealership, no? So makukuha mo rin siya within the day. Ayan o. Ganda, di ba? Alright, so nakuha namin to. Nag-down kami ng 10k. Pero ang pagkakaalam ko, yung pinakamababang pwede mo i-down dyan nasa 4,000 plus. Di ko sure, depende kasi sa kasa yan eh. So sa Guanson dito sa amin, nag-down kami ng 10k. Tapos ang naging monthly amortization namin, kinuha namin siya for 36 months. Monthly namin is 4,305. So meron siyang rebate na 200. So malilas pa yun ng 200 for 4,105 na lang siya. So sayang din yun. Basta hindi kayo malilate sa paghulog ng monthly amortization or monthly payment. Okay? So ang maganda doon, dapat kung gusto nyong hindi kayo nalilate, mag-advance na kayo agad ng 1 month na payment para hindi nyo na i-worry yung hindi nyo makukuha yung rebate na 200 pesos. So yun, I think nasabi ko na lahat. Or if may katanungan pa kayo about sa motor na to, mag-comment lang kayo dyan sa baba at sasagutin ko yan lahat. Itong channel na to sigurado magiging main topic natin, main content natin is sa Honda Click. Sa lahat ng mangyayari sa kanya, upgrades, lahat ng papalitan or lahat ng maintenance na gagawin sa kanya is i-vlog natin. So yun, expect nyo na sa next vlog natin is siya ulit. Wala pa akong name, mag-isip pa ako ng name. At kung may maisip kayong name, pwede nyo i-drop dyan, would be highly appreciated. So thank you so much sa panonood, at hanggang sa muli, ipa-vlog ulit natin siya. Ito na yung last view. Ganda, di ba? Angas. Alright, bye bye.